Temenoch nang malakas ang alarm clock sa buong silid. Nena, anak kong mabait, gising na at pimasok sa eskwela. Dahil mohang nawalan ng ama para mabawi kay Nena, labas siyang pinalalaki ni Aling Susan, basta't gusto ni Nena, sisikapin ni Aling Susan na ibigay. Mayroon ding isang kapatid si Nena na naghanghalang sila. Bagamat magkapatid sila, magkaiba ang kanilang kapalaran. Si Nena ay minamahal at pinalalaki, ngunit si Salaya sa paningin ni Aling Susan ay parang isang tinik sa kaniyang mata. Kahit ang pagpasok sa eskwela, ayaw niyang payagan si Salaya na mag-aral, ngunit dahil sa takot sa mga tsismis ng mga kapitbahay, kaya't nang magwalong taong lang na siya, saka lamang siya nakapasok sa inang baitang. Si Nena ay nakpahilong-hilong na naklalambing na imihiling sa kaniyang ina na matilok ng kantipo. Mahina ang sinabi ni Aling Susan, bimangon ka na, naklito akong paborito mong likaw, kimain ka at mag-aral ng mabiti, mahal kita. Matapos gisingin si Nena, lumabas siya, at may mapait na tinak na sinabi kay Salaya, tapos mo na ba ang lahat ng gawang bahay? Opo, lilinisin ko po ang likod bahay pag-ibig ko galing eskwela. Pagdating sa pagkain, hindi ka nakpapabaya, pero kapag may ipinakagawa ako sa iyo, kung ano ang idadailan mo. Talagang walang silbi, wala kang naitutulong sa akin. Nakdamdam sa Salaya at walang imik, at limakat na lang papuntang eskwela. Nainggit sa Salaya kay Nena na nakikitang palahang pinalalaki at minamahal at mas pinapaboran ni Aling Susan si Nena. Nakita niya ang kaniyang ina na nagbigay isang buweteng katas ng kalamansi na gawa ni Aling Susan para kay Nena, ang init-init ngayon, nagtimpla akong katas ng kalamansi para presko ang lalaminan mo at nagpaalam kay Nena bago pimasok sa eskwela. Ang karaniwang aksaw na yaon hinit para kay Salaya ay mga aksaw na hindi pa niya naranasan mula sa kaniyang ina. Hindi ko alam kung ano ang nagawa ko kaya labas akong kinamimihan ng aking ina. Sisikapan kong makapasa sa universidad para makapenta sa lungsod at doon manirahan, hindi ko na kailangang mabihay sa ilalim mapait na mukha ang aking ina. Dahil ilang taon na rin niya, abala sa Salaya sa kaniyang mga aralan at hindi pa tapos ang mga gawang bahay, kaya palahang pagod sa Salaya. Isang araw, linggo iyon, ngunit mayroon pa ring klase sa Salaya, nang mahimbing siyang natutulog ay ginising siyang tinak ni Nena, ate Salaya, gising na malapit na mag-alas 7. Nakilat na bimangon sa Salaya, Naki, malapit na akong malate sa klase. Hindi ko pa nalalaban ang kadamit sa banayo, natatakot akong malate. Kwira mo ba akong laban? Nakmamakawa ako sa iyo. Bago pa man sumagot si Nena, naglinis ng katawan sa Salaya at tumakbo papuntang klase. Tinanglan ni Nena ang kadamit at napabintong hininga, hindi ko pa nakawa ang kakawang ito. Ang mahanda kong hakamay ang kakawang makabahay na ito. Nachtesasayon si Nena na hiwag na lang gawan. Hindi pa nakakawi mila sa eskwela at pagkababa pa lamang kaniyang bak, pinakalitan na siya ni Aling Susan, hindi mo pa rin nalalaban ang kadamit mila kahapon at gusto mo pang makpartay. Pasensya na po ina, masyado po akong pagod kagabi, kaya lahat na akong nagising, kaya hindi ko na po nalaban. Pero initisan ko na po si Nena. Ano? Naktatamat ka na ngayon at initisan mo ang kapatid mo na maglaba. Ngayon lang kita initisan dahil kinailangan ko talaga. Sinasabi ko sa iyo, gawin mo ang trabaho mo, hiwag mong itisan ang kapatid mo na gawin ang kabahay na yaon bata pa siya. Ina, hiwag niyo naman po akong palahang protektahan, noong kadat ko si Nena, ako rin naman po ang gumagawang lahat ng gawang bahay. Hiwag ka nang sumagot. Pag-ibig ko mamaya at hindi pa rin nalalaban ang kadamit, malilintikan ka sa akin. Naktataka sa Salaya kung anak pa siyang kaniyang ina, ama, kung bihay ka po sana, hindi ako mahirap ng ganito. Malapit na ang kaniyang graduation sa loob ng 2 buwan. Noong habang yaon, nanonood ng pelikula si Aling Susan sa sala, sinabi ni Salaya, ina, may gusto po akong sabihin sa inayo. Sa loob ng 2 buwan, magtatapos na ako, plano kong mag-aral sa normal school sa lungsod, mataas ang sweldoang industriyang ito ngayon at matatakbo. Maganda ang pag-aral pero makinig ka sa akin, mila nang mamatay ang iyong ama, sabay akong bumibiyahe sa pamilyang ito at nakahanap ng pera para makapag-aral kayong dalawa, ngayon ay matanda na rin ako. Hindi ko na talaga kayang pag-aralan ka pa. Ina, hiwag po kayong mag-alala sa tuition fee, ang normal school ay hindi na kailangang magbayad ng tuition fee, kailangan lang po ang pera para sa pagkain at iba pang gastusin. Pero ipinapangako ko po sa inayo, kikita akong sarili kong pera, hindi ko po kayo pababayan.
King alles ka sino ang gagawang gewang bahay. At kailangan din tao sa piwestu natin sa palengke. Pagkatapos ko pong magtapos, tutulong na po ako sa inayo, ina, sa tingin ko, yun na po ang pinakamagandang mangyayari. Hindi ko makakawa sa iyo yun. Ikaw ang ate dapat marinong kang magparaya, kailangan niya ang pera para mag-aral. Magtrabaho ka at biyahin mo ang kapatid mo napakamakasarili mo. Ina. Sinabi ko na hindi pwede hiwag mo ng banggitin sa akin ang bahay na ito. Nasaktan sa Salaya at napayak, hindi na niya kayang manatili sa malamang na tahanan na ito. Naklalakad-lakad sa kalaya ng makisa, tinitingnan ang kanayang sarili, nakita niyang palaki siyang sumusinot at naklalangkot sa pamilayang iyon, nahinat ano ang napala niya. Dahil sa sobrang samang loob, pimasok sa Salaya sa isang tindahan at pimiling isang latang serbesa, imipo sa isang bench at ininom niya ang latang serbesa, nahinat dahil hindi pa siya nakakainom, mabilis siyang nalasing. Timawak si Unayok ang kasintahan di Salaya, narinig niyang parang lasing si Salaya, nakalala siyang naktanong, nasan ka at bakit ka naklalasing ng kanayan? Sobrang lingkot mo, pakot ka na sa bihay na ito. Nasan ako? Pipenta ako diyan ahat. Nang makarating si Unayok, nakita niya si Salaya na tilok, lasing ka na, ihatid na kita sa bahay. Ayaw kong bumalik sa bahay na yaon, napakasama nila sa akin. Imiyak at bimaksak si Salaya. Kaya napilitan siyang gawin ang gusto ni Salaya, dinala niya siya sa isang motel para doon magpahinga. Pagkatapos niyang alahan si Salaya buong gabi ay balak na sana niyang imiwi, nahinat hinawakan siya nito, katilat ka rin nila, gusto mo rin akong iwan, ganito ako pero kampante ka na iwan ako dito at imiwi. Hindi maganda kang mananatili ako rito kasama mo. Simandal sa Salaya sa kanayang dibdib at mahinang naksalita, ngayon ay sobrang lungkot ko, pwede ka bang manatili kasama ko? Ang apoy na malapit sa dayami, sa takong panahon ay nakliyap, ang nanghari ay nanghari, nakawa nila ang hindi dapat gawin. Nang makising sa Salaya, nakita niya ang kanayang sarili na nakaiha sa tabi ni Unayok at labis na nakiladol nakakawa siya ang ganitong bahay. Nahinat pagkatapos ay kimama siya at imiwi. Bagamat hindi siya pinayahan kanayang ina na mag-aral sa universidad, nag-aral pa rin siya araw at gabi para makapasa sa kanayang graduasyon. Ang graduasyon itsam ay 2 linggo na lang ang layo, nang dumating ang graduasyon itsam ay nakapakitang makapalatandaan na limalaki ang kanayang tiyan, nagsimilang magkaroon makapag-isip sa Salaya, posible ba? Hindi pwede sigurado akong hindi pwede siguro ay kiman lang ako ng sobra sa nakarang araw. Nahinat nang biglang malala ni Salaya na dapat ay dumating na ang kanayang rekla noong nakarang linggo, bakit higit isang linggo na at hindi pa rin dumadating. Para makasahiro sa kanayang kahinala, pimili sa Salayang pragnansya at nachtest, ang resulta ay 2 pilang linaya. Nakilat sa Salaya at alam niyang naarap siya sa isang napakaseryosyong problema. Limalaki ang kanayang tiyan, kailangan niyang maksud ng hirtle para itaho sa lahat. Isang araw nakatong pimasok si Aling Susan sa silid at nakita niya ang kanayang hirtle, kasabay nito lumabas sa Salaya mila sa banayo na may malaki at hindi pangkaraniwang tiyan. Seryosong naktanong si Aling Susan, nakdadalang tao ka, hindi ba? Ano na ba ang nagawa mo? Ina, nakdagdag lang po akong timbang kaya po ako nakaganito. Ito. Sabihin mo sa akin, anong kaya yang bahay ang nagawa mo? Dahil alam niyang hindi na niya may tataho, limiut sa Salaya, ina, pasensya na po, hindi ko po talaga gustong ipaya ang ating pamilya. Hindi na siya pinakinggan ni Aling Susan, sinampal siya nito, isa kang masamang baba. Imalis ka na sa bahay ko ngayon. Ina, mawa po kayo. Pumunta ka kahit saan mo gusto, hiwag mo lang tingkasan ang pamilyang ito. Kahit anong gawin niya, hindi pa rin siya tinanggap ni Aling Susan. Pinuntahan niya si Unayok at ikiniwento sa kanaya ang lahat ng kanayang nararamdaman. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko, hindi tinatanggap ng aking ina ang pagbibintis na ito. Kung kanayan ang iyong ina, magpapakasal tayo, pananakitan kita. Pero paano natin bibiyahin ang bata? Wala akong natapos, saan ako mahanap ng trabaho para kimitang pera? Nawalan pa sa Salaya. Simula noon kailangan niyang biyahin ang kanayang sarili sa pamamagitan ng kanayang sariling kamay. Ilila na si Unayok simula pagkabata at nakatira kasama ang kanayang lola, ang kalakayan ay hindi mas mabiti kaysa kay Salaya. Ang kasong dalawa ay isang handon lamang para sa kanino.
Iniwan kanayang sariling ina penina ang makakamah anak at kapitbahay. Nang mahang asawa ni Unayok nakita niya ang sira-sirang bahay, ang malamang na kisina, na matahal nang hindi nalilinis, alam ni Salaya kung ano kalipit ang kanayang mahang bihay somha sa sinot na araf. Imalis siya para makpakasal kay Unayok na walang animang duwete at may malaking tiyan. Nakikas siya ang penghan para kimita, nakipon siya ang bawat piso para sa kanayang nalalapit na panghanghanak. Nang maksama sila, nakilala ni Salaya kung anong klaseng tao si Unayok. Unayok ay isang tamat na tao, palaki na lang siyang nakaiha sa bahay na nakihintay na mamatay sa gutom. Bakit mo ako pinaktatrabaho? Ngayon ay tumulong ako sa ayos sa pakikas ng penghan sa kalsada. Maraming konstruksyon na nanghang kailangan takakarha. Kailangan ko bang gawin ang mababang irang trabaho na yaon? Wala akong natapos, kaya ano po ang hinihingi ko? Alam mo bang malapit na akong manhanak? Malaki ang gasto sa panghanghanak, hindi ba? Alam ko mahanap akong trabaho pero hindi ko kailanman gagawin ang trabaho yaon. Palagi mong sinasabi na nagsisikap ka, saan ka ba nagsisikap, ipakita mo sa akin. Simusobra ka na. Wala rin akong labis sa iyo, dahil wala rin akong labis sa iyo kaya nagsisikap ako na suportahan ang pamilyang ito. Ang pakikotong pakkain, damit at pera ay naktilotong higit pang tensayon sa kanilang relasyon. Bilang isang baba, ngunit kailangang suportahan ang buong pamilya at ang kanayang asawa ay tamat po kung hanukasakal ang bihay may asawa. Nang manghanak siya, si Unayok lang ang kasama niya, naktamdam siya dahil sa mila noon ay hindi na siya kinamista ni Aling Susan. 2 buwan po lang ang ipinanghanak ni Kindle wala na siyang pera para mabihay, kinailangan niyang bumalik sa trabaho ng 5 buwan po lang si Cuban, habang karha-karha ang malit sa kanayang likod at nakiyuhas ng penghan para kimita. 2 taon ang limipas, si Salaya ay nanatili sa parang pakilit ng bihay. Si Nina naman ay malapit nang pimasok sa universidad, bagamat pinalaki siya ang kanayang ina, napakatalino ni Nina at mahanda po, ina, gusto niyo bang maging doktor ako o maging isang artista? Naki, napakahalang anak ko, gusto kong maging sikat ang anak ko para may pagmalaki ko siya samhat sismusa sa ating lugar. Kaya hindi kita bibigyan. Matakampay na nakapasok si Nina sa eskwelahan teatro at pelikula dahil sa kanayang kimikinang na mukha at matangkat na panghanghatawan. Bagamat inang taon po lang siya, naktanaw na siya sa maraming malalaking entablado, ito rin ang pagkakataon ni Nina na makilala si Unayok. Si Unayok ay isang real estate mogul na mga samahanda at talentadong estudyante dahil isa rin siyang mayaman, handang bayaran ni Unayok ang bihay estudyante ni Nina na may modernong pakisip. Mabilis niyang tinanghap ang imbitasyon na manirahan kasama si Unayok, imipas silang isang maliit na bahay at doon naniran. Isang araw ay timawag siya kay Aling Susan, ina, nakpadala akong pera sa inayo, natanghap niyo na ba? Natanghap ko na. Tinainhang mahanda at matalino ang anak ko. Sabihin niyo po kung ano ang kailangan niyo at bibilin ko po ang lahat, nakatira ako sa bahong bahay mahigit isang linggo na at nakalimitan kong sabihin sa inayo na nakatira ako kasama si Unayok. Ano, nakatira ka kasama ang lalaking iyon? Bakit kayo nahilat? Normal lang yan sa lipinan ngayon, ina. Saka na po nakmamadali na ako. Medayo hindi mapakali si Aling Susan hinat pinili parang paniwalan si Nina. Ang tinay na pagkataon ni Unayok ay hindi simple, nang naktadota sila sa isang tindahan, biglang may isang baba na pimasok at pinaksasampal si Nina, limalabas na isa siyang mang-ahawang asawa. Mal, may pakisa pan tayo sa bahay. Wala akong babalikan na bahay, kailangan kong bigyan leksan ang dalawa sa inayo. Ang babaeng yun ay asawa ni Unayok. Pagkatapos ng araw na yun parang nawala si Unayok, kahit tawahan ni Nina ay hindi siya sumasagot. Sa paglipas ng panahon, ang insidenteng iyon ay tila kumipas na, ngayon ay isa ng sikat na modelo si Nina na may pinaisay na kahandaan. Si Nina ay kaibigan mila sa kolehiyo kasama si Nina, nang maktapos sila ay naging profesional na modelo, regular na naktatanghal sa entablado, sa likod ng entablado sinabi ni Nina. Nakikita kitang naktatanghal ng madalas ngunit palahing isa. Plano mo bang maging ganito na lang palagi? Sa tingin ko ay maayos ang bihay na ito o ipakilala ko sa iyo ang lalaking ito, mabait siya. Dahil abala siya sa trabaho, hindi pa siya nakakahanap ng kasintahan, sigurado ako na siya ay disenteng lalaki.
Hende nachtalawang isip no semang ayon sa nena no walang hanong pach asating kul sa pachkikita na itu, nakita ang dalawa sa isang restaurant, ang inang impresayon kaing ay isa siyang lalaking may edad na makinua. Nakikita ang kanayang pachtatangkang mohang sopistikado na nakpatawa kay nena, pasensya ka na, hindi po ako nakakakilalang ganitong iri kaya medayo nakakilian ako. Ayos lang po. Sa pamamagitan pach-isap nakita ni Nena Noseng ay isang taong sincero at matapat, matatak ang kanayang trabaho, pagkatapos ng dalawang biwan pagkikita. Nakpasaya sina unayok na makpakasal dahil seng ay nasa edad na para maksimilang isang pamilya. Ang kasal ay hinanap sa isang maranghang restaurant sa ilalim saksi at pagpapalang lahat. Isang biwan pagkatapos ng kasal bimisita sinahang at Nena sa ina, Naki, bimisita kayo sa akin ngayon, napakasaya ko, pimili akong kanting bird's nest para sa inayo. Sa na, hiwak kang makalala, tatanggapin ko, hindi naman ito malaki sa asawa ko, ikaw lang ang nakmamahal sa akin. Ano ang gusto mong ipaklito ko sa inayon ngayon? Ina, hiwak niyo na po akong pahirapan, ngayong araw ay ililibre ko po kayo sa isang restaurant dahil isa rin siyang matakampay na negosante. Ang bihay na ibinibigay niya kay Nena ay ang maliw na pinapangharap ng maraming tao. Labas itong ipinakmamalaki ni Aling Susan. Palaki niyang kinakawa ang lahat, mahilap ang kasalita sa makasawa nina Unayok at sa makasawa nina Salaya, isang salayap lang ayaw nang tumingin sa nakalipas. Sa Salaya, damit babae ay nakmamadaling imiwi, pasensya na po ako, helino ang delivery ko, kaya lahat na po ako, kailangan niyo po bang tulong ko? Hindi mo ba nakikita ang hawang nakasalansan doon? Alam mo bang anibersaryon iyong ama, napakaraming bahay ang kailangang gawin at ngayon ko lang dumating. Pagdating mo ay kakan ko lang at wala nang gagawin. Pasensya na po, pipinta na po ako para magtrabaho. Nakita niya ang kawalan katorangan na naksalitasim, ate, sa tingin ko ay pinapaboran niyo ang dalawa ng sobra, dapat ang tumulong sa inayo ay si Nena na natutulog sa silid, sa Salaya ay nakbebenta mila imaha kaya dapat siyang makpahinga. Ang matalino ay ang masaya at alam niya na ang anak na si Nena ay nakbigayang pera para makpahinga at sa Salaya ay hindi nakbibigayang pera kaya dapat siyang ibigay ang buong taon mila imaha hanggang hobby hanggang sa arawang anibersarayong kanayang amana. Hindi niya makawang tulunghan. Limangon kay Salaya at nakpatiloy, darating ba ang iyong asawa? Saklit lang po, ihatid na lang niya si Shipen. Naisa kawa na ang lahat ng pahanda, mohang ang pahkanay inihay na, nahinit hindi pa rin nakikita si Unayok. Sinabi ni Aling Susan, hindi rin makaling at kailangang mahantay ang lahat, napakaswerte ko na nakaroon akong manihang nakatilat niya. Hayaan niyo na lang po, mana na kayong kimain, may inasikaso pa po si Unayok kaya medayo mahili siya. Ano ang maring mohang abola sa isang tamat na taong walang kinakawa? Sa wakas ay dumating si Unayok, limapit sa Salaya at sinabi, ano bang kinakawa mo at ngayon ka lang dumating? Nairita na si ina. Pimasok siya sa hapagkainan, tinignan ni Aling Susan ang balbal na itsira ni Unayok at nainis, hindi ko alam kung paano ka nakdadamit sa bahay, nahinit pakisap, kapag pumunta ka sa pachtiriwang iyong ama, mga oring makdamit ng mas formal. Walang isa samha asawa at asawa ang nakita ng kasihan. Ang kapanghan pagkatapos ng pachtiriwang ay isa-isa ring nilinis ni Salaya, si Nena ay natilok na lang. Pahot na bumalik si Salaya sa bahay, sinakawan niya ang kanayang asawa, sinabi ko sa iyo na dumating ng moha at makdamit ng moyos, pero bakit ka nakdamit ng kanuan? Tignan mo kung mayroon ka pang mahandang damit. Binibahan mo lang akong ilang $1,000 para gastusin sa isang araw, kaya saan ako kakihang makahandang damit. At ina ang palakang kinamimihan mo, kahit na nakdamit ako, makahanap pa rin siya ang dahilan para sakawan ako. Nang habi, tinignan niya ang sira-sirang bahay, tinignan niya si Shipen na natutulog sa lipa at naisip niya, sisisikapin kong maktrabaho at makakaroon ng maraming pera. Makakaroon tayong pera at makatatayo akong isang maayos at komportableng lugar para sa inayo. Simula ng makakaroon asawa, si Nena ay hindi na rin hanong tumatanggap ng proyekto at kinihol ang buong oras sa bahay na tinatamasa ang kanayang anak na lalaki. Si Nena ay nakikipahang outin sa mga kaibigan na naklalakbay sa mga lugar, ikaw ang pinakamaswerte na doon, Nena, matagumpay, mabait ang mga anak, ngayon ay nakatira ka na tulad ng isang reyna. Iyon ang nararapat sa akin. Nang mag-check out, bigla na lang na-block ang credit card, ate, naka-block ang card niyo kaya hindi kami makapag-check out. Sibikan niyo po ang card na ito para sa inayo.
Passen sy na poe ate hendiren poe te tweede. Leming ons kanayang makakaibagan na nach alanghan, sa hiro may problema ang kartko, talanghan niyo akong makbayat at maklilibre ako sa inayo sa sinot na pakakaton na maktatapon kaming isang kahangahangang partido. Nainas na bimalik siya sa bahay at nakita siyang na imivimila sa trabaho at nainas na naksalita, bakit na blok ang kartko? Dahil sa ilang kadailanan, kailangan kong pansamantalang i-block. Beksan mo ahat yun, alam mo ba kung ano ako napaya sa aking makakaibagan ngayon? Walang sinasabi at imalis siyang pakalipas ng ilang araw, alam ni Nena na hindi pa rin na-block ang card, binuksan ni Nena ang ligtas, hiwag mo akong sisihin dahil yun ay dahil hindi mo binuksan ang card para sa akin. Kinuha niya ang lahat ng pera sa ligtas at pinalitan niya ang kanayang kotse, siyang ay imivimila sa trabaho at nakita ang bakong kotse sa harap ng bahay, nakilat siya at pimasok sa bahay at nagtanong kailan bago ba ang kotse na yun. Nakita kong matagal mo na rin na hindi. Pinalitan ang iyong kotse at nalaman kong napakagaling mo, gusto mong making mabiti ako sa iyo masama. Saan ka nakakyang pera para ipalit? Kinuha ko yun sa ligtas dahil hindi mo binuksan ang card para sa akin kaya kailangan kong gawin ang ganuan. Hindi mo alam na ikinalilingkot mong gastusin ang pera. Bakit mo ginagastos ang ganuang paraan? Limalaki na rin si Shibyo, marami ring pera ang kailangan para sa pag-aral sa mga araw. Alam ko na, buksan mo agad ang card para sa akin. Pagkatapos ay tuminog ang telepono, ito ay isang tawag mula sa makakaibagan ni Nena, way, karawan iyon ni Fee. Plano mong paminta. Nagtanong ka ng sobra, siyempre pipinta ako. Sige, sandayin mo ako mamaya. Magsisimila ako sa susunod na 15 minuto. Habang papunta sa destinasyon, napansin nila ni na may isang taong kamukha at sinabi, hindi ba siyang yun, ang asawa mo, nakakamali ka bang tingin? Sigurado na siya yun, bakit nakbibihat ang asawa mo ngayon? Naiyang sinabi ni Nena, kailangan ding talanghan makabos ang kanilang mga empleyado paminsan-minsan, normal lang yun. Nang mahiwa-hiwalay sina Nena na naktatanong sa kanaya, ipaliwanag mo bakit ka nakbibihat ng mabibigat na bahay. Alam mo ba na nakakaya para sa akin na makita kang makakaibahan ko na ganuan? Ano ang problema sa ginagawa mo kung tutisin ay hindi ka naman nagnanakaw? Ganuan ba ang isang matagumpay na negosyante na gumagawang makatrabaho yun? Hindi ko matatanggap yun. Nahihirapan ang kumpanya at maaaring mag-bankrupt animang oras. Anong sinasabi mo, tinatakot mo lang ba ako? Hindi ka nanakot o nagsisinungaling sa akin, nabago ang aking kumpanya at ang natitirang pera sa bahay ay ang pinakailang sasakyan. Maraming oras pa kung hindi ko babayaran ang buong itang. Bimaksak si Nena sa lipa, na ilo, hindi ako makatatakal sa bihay na walang kapagkakilang daw mayroon ding hibiyo. Ano ang ginagawa mo? Sinisibikan mo nang bimalik pero walang makatutulong sa amin. Hindi matanggap ni Nena na naiha nang may lingkot si nanay. Sinabi ni Aling Susan sa kanaya na hindi natanggap na nabalitaan niya si nanay, sinisibikan mo nang bimalik pero walang makatutulong. Hindi pwede ayon. Ngayon mo pa naisipang sa probinsya tayo timira. Sabi pa ni nanay, bakit daw niya kami pinapapenta sa probinsya? Bakit daw ako pinapahirapan? Bakit si Aling Susan nakantay pa na dumating ko bago magsalita? Sinasabi ko sa iyo, hindi kita pinapayahang dalan ang makina mo sa probinsya. Narinig mo ba? Bakit mo ginaganito ang anak ko? Imiyak ng malakas si Nena, pakot na ako. Ayoko na. Anong sinasabi mo? Kailangan mong mabiyay para sa akin at kay Biboy. Magpakatatak ko, hindi ito ang oras para making kanan ko. Kaya ko ito. Kaya mo talagang magtrabaho bilang kargador. Ayon mo ba kaming mahirap na ganito? Hindi na rin mapigil ang sitwasyon. Dahil nakitang nanay niya na nahirap ang paborito niyang anak, nakalala siya at nahanap ng fondo pero sobrang mahal fondo para sa estadong pananalapi nila ngayon. May naisip siyang parang pinintahan niya sa Salaya. Salaya, bakit ka pumunta rito? Siguro narinig mo na ang sitwasyon kapatid mo ngayon. Hirap na hirap siya. Alam kong sa loob maraming taon na naktatrabaho ka, siguradong may naipon ka na. Pwede bang pahiramin mo ang kapatid mo para makaraw siya? Nanay, hindi ko po pwedeng pahiramin pero ang kapatid ko. Bakit? Sobrang hirap mo naktrabaho para makaroon ng pera na yaon gusto mong bahan ang pamilya mong disenteng tiran.
Nanay makinag ko sa akin, ayos naman ang tinitiran namin ngayon. Itirang mo na lang na pinapawa ko sa kapatid ko ang pera na yaon. Kailangan din niyang pera para makaros at babayaran din naman niya kapag nakalibak na siya. Sige, pasensya ko na. Biglang nakbago ang tono niya. Paano mo nakawang mogen ganito sa kapatid mo sa panahon ng kahipitan? Ate ko pa naman, paano mo nakawang walang pakialam habang nahirap ang kapatid mo? Sana pinatay na lang kita nang pinanghanak kita. Tinirang ba kitang anak? Semila ng bata ko hanggang ngayon, sinena lang ang pinakitinhian kong mabiti. Ikaw, lahi ka na lang tinig sa mata ko. Kasalanan mo ang lahat. Madalas kong tanungin ang sarili ko kung anak ba kita talaga. Timahimik siyang ilang sandali at naksalita, hindi kita anak. Dapat hindi ka na lang ipinanghanak sa mundong ito, pero ako ang nakpalaki sa isang tulat mong dapat nang mamatay. Bakit nanay? Bakit walang naksabi sa akin ito? Dahil bago mamatay ang tatay mo nang hako ako sa kanaya na palalakihan kita. Dahil sa mapanirang biyahing nanay mo di man ako sa napakaraming pagsibok. Palaki akong nakisa sa loob ng biyahe may asawa. Sa piso niya, palaki lang nanay mo ang laman. Bakit ako dapat magkaroon ng responsibilidad na mahalin ang anak ng hanawa akong ganito? Pero kasalanan iyon mga matatanda, bakit niyo ipinapasa sa akin ang lahat? Totoo na hindi mo kasalanan. Pero ang pagbibentes mo bahoy kasal. Ipinaya mo ako. At kapag limaki ka, naisip mo bang sakyan ako? Dahil mahirap ang bihay ko, hindi ko pa malakan ang sarili ko, nanay, sino ang sisihan ko? Kung hindi ka nakbentes ng mga, hindi ka sana nakpakasal sa asawa mong parasite. Kung hindi dahil hindi kita pinayahang mag-aral sa kolehiyo, hindi ka sana nalangkot at hindi ka sana nakbentes ng mga. Anong point mo kahit anong sabihin mo, masaya ka na dahil malapit na tayong magkaroon ng bagong bahay. Bago mo sisihin ang ibang tao, sisihin mo mina ang sarili mo. Habang nagtatrabaho, nakatanggap ng tawag sa mila sa tatay niya. May problema ba at timawag ka, tay? Kamusta ka? Ayos lang ako. Kamusta na kayo dan? Inayos ko pa lang ang lahat, tay. Makinig ka sa akin. Ang parang nawala pwedeng kitain ilit pero kapag nawala ang pamilya mo, parang nawala na rin ang lahat kaya dapat mong protektahan ang pamilya mo, narinig mo ba? Opo, alam ko na. Nalila ang sinabi niya, ingatan mo ang sarili mo. Sa malayo ako kaya hindi kita malakan. Kapag may oras ako, bibisitahin kita. Besay ka na, timawag na lang ilit ako sa susunod. Sige na, magtrabaho ka na. Walang ibang paraan, lumipat ang pamilya ni Heng sa isang paupahan. Sobrang nainis si Nina dahil maliit at mababa ang paupahan. Anong inaisip mo at dinala mo ako sa maliit at madiming lugar na ito? Paano ako mabibihay dito? Nina, hindi ito ang oras para magreklamo. Kailangan natin malampasan ang pagsibok na itong magkasama. Pagod na ako, hindi ko kayang mahirap at maniran sa bitas na ito. Naintindihan ni Heng si Nina dahil baba siya at hindi makakayang tanggapin ang katotohanan, pero sobrang makasarili si Nina at sarili lang niya ang inisip. Palaki na lang siyang nakireklamo sa kanaya na nagtatrabaho siya mila imakahanghang habi, pagod na siya, ibig siyang gutom pero malamang ang kisina, si Nina naman ay nakaiha sa kwarto at naklalaro sa telepono. Anong kinain mo ngayong araw at hindi ka naglutong kahit anong pagkain? Nakpadliver ako. Kung gutom ka, mag-order ka sa mga aplikasyon, sa loob ng 5 minuto may kakainin ka na. Sa tingin ko dapat mong ayusin ang bihay natin, mahirap ang sitwasyon natin ngayon, dapat kang magluto para makatipid tayo. Inilapak niya ang telepono at nainis na nagsalita, hindi ako marunong magluto at ayoko rin. Kung hindi mo alam, pwede kang mag-aral sa YouTube. Sa tingin mo ba hindi pa sapat na nakakaya at pagod na ako na palagi mo akong pinipilit? Ang taong pagod ay ikaw, ako ang nakisang sumisiporta sa iyo, tingnan mo kung silid ba ako. Kung gusto mong kimain, mahanap kang trabaho. Kailangan ko na bang magtrabaho ngayon? Responsibilidad mo yan. Talagang pinipilit ko ang sarili ko na magtampidol na lola ko ang payong tatay ko sa akin kaninang imaha. Pagkalipas ng isang biwan, abala pa rin sa kanayang trabaho, si Nina naman ay nasa kwarto at nakpababat sa telepono, dahil ayaw niyang malaman ang kakaibahan niya na nahirap na siya ngayon. Hindi na matis ni Nina ang bihay niya ngayon.
Hindi ko na kayang maniran sa bitas na ito. Kung gusto mong manatili, gawin mo. Babalik ako sa nanay. Hindi pwedeng timira sa biboy sa siksikan at mainit na kwartong katilat nito. Iwag ka nang magsalita. Kiniya niya ang maleta at imalis. Bumalik si Nina sa bahay at inalakan siya ang nanay niya, inalakan din niya sa biboy, kaya mas lalo siyang nohang demanding sa nanay niya. Nakisang siya pagkatapos ang kanayang tanghalian at nakita niya na nasakatan si biboy sa tiot. Nanay, ano na naman nangyari kay biboy? Bakit nakaskas ang tuot ng bata? Naklaro siya kanina at nadilas. Kailangan mong mohang mas maingat kapag inalakan mo ang bata. Sinisisi kita, nanay. Bata pa siya kaya natural lang na madapa siya, hindi ba? Kung may problema ka pa, hindi kita patatawaran. Kiniya niya sa biboy at imalis. Nainis na naksalita siya, nakpabanta ba siya sa akin? Sobra ko siyang pinalaki kaya wala na siyang respeto sa akin. Anak na ba? Para makatipid at mapalapit sa kanayang asawa at anak, lumipat din siyang para timiro kasama si Aling Susan. Sobrang nakakaya para sa kanayang mohang isang imipa. Palaki siyang minamalit ni Aling Susan. Itiniring siya ni Aling Susan na dagdag lang sa bahay na ito. Alam niya na nakikitira lang siya kaya hindi siya sumasagot. Sinasabi ko sa iyo 3 tao sa pamilya mo ang sinisuportahan ko. Hindi kita sinisingil dahil mahal ko si Nina at ang apo ko. Kung hindi ka magbibigay pera, tumulong ka sa makakawang bahay. Hindi ako may 3 ilo at 6 na kamay para gawin ang lahat. Opo, naintindihan ko. Nakatilok si nanay sa kanayang kama habang naklalaro sa telepono, nakatanghap si Nina ang mensahe mula kayang. Matagal na kitang hindi nakikita. Kamusta ka na? Nakita ko sa profile mo na medyo matagumpay at mayaman ka na. Tweede ba kitang imbitahan na magkope? Pagkatapos mag-isip, pimayak pa rin siya. Nakpaganda siya at nagsut. Makakarang damit sa destinasyon para pa rin siyang dati, makinuwe, makilip at mapagmahal kay Nina. Ang handa mo pa rin tulad ng dati. Sobrang nakpapasalamat ako sa iyo. Narinig ko na nahirap ang asawa mo ngayon. May tutulong ba ako sa inyo? Hindi ka ba natatakot na humawang iskandalo ang asawa ko? Iwalay na ako sa loob ng 3 taon. Hindi kita makalimitan, alam kong wala na akong pagkakataon pero kung kailangan mong tulong, handa akong tulungan ko. Nakisap silang dalawa. Samha sa sinod na araw, mas nohang madalas ang pagkikita nila, tila lumilibok si Nina sa bihay na mayaman na nakalimitan niya na may asawa at anak po siya. Pagkatapos ang kanilang dote, inihatid niyang si Nina sa kanayang mamahaling kotse. Matilok kang mahimbing, mahal ko. Ikaw rin po lang. Hindi nila nakalimitang magbigay mabilis na halik at nakpolam sa isa't isa. Paklangon ni Nina, nakilat siya dahil nakita siya ni Hing Mila sa malayo. Sino ang lalaking yun? Sabihin mo sa akin. Ano bang problema mo? Kaibahan ko siya. Kaibahan na naktatawakan mo ko at nakalikan. Kaibahan ba hen? Sinabi ko ng kaibahan ko siya, bakit ka ba nakakalat? Hindi mahanda na makita kang nagsisalo sa lugar na maraming tao. Sinasabi ko ilit sa iyo, tapisin mo na ang relasyon mo sa lalaking iyon bago limala ang sitwasyon. Sobrang na. Anong karapatan mong pakpawalan akong makipagkaibigan? Asawa mo ako, may pamilya ka na pero nakikipaglandian ka pa sa ibang lalaki, tingnan mo ang sarili mo. Wala kang kinakawang masama kung hindi mo matanghap na ikaw ako, pwede kang makipaghiwalay. Imalis siya pagkatapos sabihin ayon, hindi pinansin ang babalaniyang, nakpatiloy siya sa paglibok sa pakiramdam na yaon, lahang nakpabayat siyang pera para kay Nina, damit, sapatos, at kahit na ang pera para sa kanaya ay walang problema. Nakikita ni Aling Susan na masaya at komportable ang anak niya dahil sa isang lalaki kaya hindi siya pinahalan at siniportahan niya ang relasyon ni Nina kayang. Nakikita na palagi pa rin pinapalalanan ni Heng si Nina tungkol sa kanayang relasyon, hindi na matis ni Aling Susan kaya naksalita, anong karapatan mong palahing kanayanan ang anak ko? Normal lang sa kanaya na makipag-isap sa makakaibahan. Nanay, nakikipahalikan siya sa ibang lalaki, ayon ba ang tawag niyong pakikipag-isap? Kung kanin, bakit hindi mo siya kayang suportahan, hayaan mo ang ibang tao na kawanihin, masyado kang makasarili. Kanayan mo ba ako kasapin?
Keng hende ka makasiporta sa kanaya hayan mo ang iba na kavanihin. Masado kang makasarili. Nakita niyo ay nanay. Kahit anong mangyari si Shibiwa ang malaha. Hindi kita pwedeng tiruan, kung hindi mo kayang tanggapin ito, makiwalay na kayo. Pagkarinig niya nito bemintong hininga siya at sinabi, kung sinabi na ninayo ayon, makiwalay na kami. Pagkasabi niya nito imalis siya. Sa wakas nakalaya na rin. Semilan ngayon malaya na akong gawin ang gusto ko. Bibalan kitang maraming damit, nanay. Tama ka, ikaw lang ang naisip sa akin. Sa puntong ito, hindi na rin gustong pakilanihang si Nina, upisal na silang nakiwalay. Dahil may itang siya, pansamantalang ibinigay kay Nina ang kustodiyang bata. Madalas pa rin niyang bisitahin si Shibiu, nakikita niya na hindi nakatanggap ang anak niyang kumpletong pamilya, madalas pa rin niyang gustong makipag-ayos kay Nina pero palagi siyang ipinapakitang kinamimihan siya nito. Nakikita niya na pinapabayaan na lang ni Nina ang kanyang anak, hinayaan na lang niya na alakan siya ni Aling Susan, nasasaktan siya, pero hindi niya kayang gawin. Biyo, timiro kang mabiti kay nanay at lula, mahantay ko sandali at dadalhin kita sa akin at bibigyan kita ng buong bihay. Iwak mong sabikang dalhin ang anak ko, hindi mo pa kayang alakan ang sarili mo. Hindi na matis ang sinasabi ni Aling Susan, imalis siya. Pinuntahan niya si Lonnie sa trabaho. Kaibahan niya sa Distrito 10. May isang kliyente na nak-order kami sa at ipuan sa atin at kailangan matapos ngayong imaha, kaya kailangan natin magtrabaho ng mabilis. Pagdating doon biniyag niya ang bahay papasok sa loob ng bahay para sa kliyente. Hindi sinasadang nakasalubong niya ang pamilyar na maka. Ikaw po ang may-aring bahay. Tama. Kamusta ang trabaho mo? Hindi ko inasahan na makikita tayo, maayos naman ang trabaho ko at inayos ko na ang lahat, makisap tayong sandali, matagal na tayong hindi nakita. Sige, ayos lang. Pagkatapos ng trabaho, nakisap silang dalawa at natiklasan niya na simula nang mahiwalay sila, hindi pa nakakilala sila ni sa kahit sino at hanan pa rin siya hanggang ngayon. Pagkatapos nilang makita, noong malapit na kliyente niya si Lonnie, alam niya ang kalagayan niya ngayon kaya madalas niya siyang alalahanin at tilinghan, pero alam niya na hindi siya dapat noong malapit sa kanaya dahil may pamilya na siya. Sa kanaya, mayroon pa ring pagmamahal na natitira para sa kanaya. Nakakalangkot lang na hindi sila nakatilihan noon. Sa panahon naman ni Nina, mas lalo niyang hindi pinansinsing at lumibok sa pakiramdam na mayaman siya at tila hanap na niyang kinalimitan ang kanayang sarili. Humihimik siya habi-habi, nakikipagtalakayan. Nakikisalamiha sa makakaibahang sigaro, nakitit at nagsasayaf sa bar. Nakita niyang may potensyal si Nina at madaling akitin, inanayahan ni Tay si Nina na iminom at naklakayang ekstasay, nakaramdam siyang kalitihan at nakita na nalok ang biktima. Nagsimula nang humamit si Nina ang druga habang nakakasiyahan sa druga at dumating ang kapilis at dinala ang lahat sa estasyon. Nang marinig ni Aling Susan na nakakilong ang kanayang anak, nakalala siya at agad na binisita ang kanayang anak. Nakalala siya, nakita niya na pahot ang maka, pagbisita ni Aling Susan na walang kontrol si Nina at imiyak na sinabi, Nanay, iligtas mo ako, ayaw kong tumira dito, nanay. Alam ko pero kung mahinto ka sa druga, ilalabas kang mga opisyal. Ayoko, nanay, ayoko. Sobrang nasiran siya ang loob pero ayon sa batas, kailangan niyang magtagumpay sa rehabilitasyon bago siya payahang limabas. Dahil sa suwak na ito, nakasakit si Aling Susan nang pumunta siya sa ospital. Hindi kasing simpleng inakala ang kanayang kondisyon, nasiri siyang doktor na may verdrepligyang nervyos kaya wala na siyang kakayang humana na parang normal na tao. Anong sinabing doktor, kailangan ko nang himiha sa kama at humamit ng wheelchair habang bihay. Nakakamali ata ang doktor. Hindi po kimama kayo, hindi naman po panghabang bihay, pwede po rin bumiti ang kalagayan. Tilihan siyang nawalan kontrol, samha sa minut na araw, hindi siya kimakain o iminom. Nanay, kailangan mong subikan na malampasan ito, hindi mo pwedeng pabayaan ang sarili mong kanayan. Sobrang piyaka mo sa hiro masaya ka na nakikita mo kamang nakakakanan, hindi ba? Nanay, hiwak mo akong isipin kanan. Kahit na hindi ako anak mo, pinalaki mo ako hanggang sa pentong ito, hindi kita pwedeng iwan sa ganitong sitwasyon, hayaan mo akong alakan ka. Dahil hindi siya makalakat, kailangan niyang imihi sa lugar at sobrang naiya siya at ayaw niyang makita siyang kahit sino sa ganitong estado.
Limabasko narinig mo ba ako? Nanay darating ang oras na makakasakit ang lahat at ang ganitong bahay ay medyo normal lang, wala kang dapat ikaya sa akin. Umiyak siya, walang ibang paraan kaya kailangan niyang alahan siya. Ang ikalini niya na ang nakpahirap sa kanaya na maniran sa kampus sa rehabilitasyon, hindi siya makikisalamiha sa lahat at hanan din ang makakondisyon sa pamimihay dito. Upisal, natutulog ako sa lipa na hanan, paano ako makakatulog? Rehabilitasyon itu hindi hotel. Imalas ang supervisor, nakita niyang bakyan po lang siya at humahaba po ang pagmamaldita. Sinabi ni Pong, ang taong kasama niya sa kwarto kay Nena, paminta ka para sa rehabilitasyon, hindi para makpakasan kaya anong karapatan mong hashan ako. Gusto ko ito, karapatan ko ito. Nakita ninyo na hindi nirespeto sa Peng kaya naksalita siya, alam mo ba kung sino ang kinakusap mo? Si Ate Peng ang may pinakamalakas na kapangyarihan dito. Hindi ko alam, sasabihin ko sa inayo na nakamali lang akong ginawa at paminta sa madimi at madilim na lugar na hindi para sa makakatilat ko. Tingnan niyo ang sarili niyo, isa lang kayang tambakong haadik. Hindi na matis ang bastos na ihali ni Nena, sinampal siya ni Napeng at na walang pakakatong makahanti. Sino ka para maksininghaling? Iwag kang maksininghaling sa akin kung hindi papatikimin kitang impyerno. Pagkarinig sa ingay, nakpunta ang supervisor para mag-inspeksyon at napigilan na niya ang away. Kahit na milaw pagkabota hanggang ngayon, hindi palahang patas ang pagtrato kay Salayo at hindi siya tinay na anak ni Aling Susan. Ngunit nang makita niya na may sakit siya, palagi niyang piniling makpalaha at alakan ang kanayang pagkain. Ngunit hindi pa rin matangkol ang kanayang pagkami kay Lani. Bakit mo siya inalakan ng paulit-ulit at palahang nakahanap ng paraan para kamihan ko? Kung ilalakay ko ang sarili ko sa sitwasyon ni nanay, medyo normal lang yun, kahit na palaki niya akong kinamimihan, paano ko makakalimitan ang kanayang pag-alaha sa akin? Sasabihin ko sa iyo, hindi kita hatian kahit anong sentimo kaya hivak mong isipin na hatian kita ang maaari-arian ko dahil inalakan mo ako. Hindi ko na naisip na alisin sa iyo ang kahit ano. Sobrang piyaka mo. Sinabi mo na hindi mo kinamimihan ang anak ko kaya bakit hindi mo siya pinairam pera at pinakait mo sa kanaya ang pera na pambili sana nilang bahay sa panahon ng kanilang kahirapan. Masaya ka ba ngayon na nakikita mo na nasa kalinghan ang anak ko? Ito ba ang katapisan na matakaw mo ng inasam? Tila hindi na niya kayang tisan ang masasakit na salita ni Aling Susan kaya sinabi niya, Nanay, hivak ka namang sumubra sa akin. Naisip ko ring talinghan siya noon. Nakpangkaruta sila pero tingnan mo kung paano niya kinakastos ang kanayang pera, palagi siyang naktatapon pera sa katilat niya. Nanay. Kung ano mang hariman, ang dapat sisihin ni Nena ay si Aling Susan at siyang ang dahilan ng kanilang pagkakasawa. Nang marinig ni Heng na di malaf kay Sibiu, nakatong narinig niya ang lahat sa labas, nakilat siya at hindi makapagsalita, kaya naman pala alam ng nanay na may relasyon sa lalaking nakasama niya dati sa kolehiyo. Pero siniportahan pa rin siya ang nanay Kaifen. Sa pagkalam ko nang matakal na akong hindi pinapalahan, sobrang nasaktan ako sa loob. Pagkatapos ng 5 biwan na rehabilitasyon, nakisama sa komunidad, pero hanuan pa rin ang kanayang ihali. Dahil inaisip niya si Shibiu, mayroon pa rin siyang responsibilidad sa kanaya kaya sinendo siya. Bakit ang takal mo? Halos 30 minuto na akong naghintay sa iyo. May inasikaso lang ako kaya medyo nahili ako. Kargador ka lang naman at hindi direktor kaya bakit ka nakang abala? Makinay-inay ka. Mali ba ang sinabi ko kaya sinasabi mong nakmamaldita ako? Ayaw kong makipaktalo sa kanaya, tumahimik siya at inihadat siya pawi. Nakita niya na iba ang ihali niya kaya sa dati kaya nakbenta sa nanay niya para makwento. Nanay, makang sawang-sawa na sahing sa akin, dati laki niyang hinahanapan ng paraan para makipakbalikan sa akin. Dapat mong tingnan ang sarili mo baliktad na ang sitwasyon. Kakakalang mo lang sa rehabilitasyon at wala kang silbing ngayon kaya hindi siya maktataka kung sawang-sawa na siya sa iyo. Nanay, hindi ang problema sa akin umaibang baba siya sa labas, hindi ko alam, pero hindi ko pwedeng mawala sahing, kapag iniwan niya ako, walang makakahisto sa akin. Tinitingnan ang kanayang sarili at naririnig ang mga sinasabi ni Aling Susan. Nakita niya na talakang may katwiran siya at nagsimilang makplano na bawian ang peso niyang. Nakaral siya ang isang araw sa altiba para makluto at mahandang tanghalian para sa kanaya. Sa trabaho, nakita niya na wala siya doon kaya naktanong siya.
Nandito bossing. Sumagot agad ang isang bagong empleyado, Paulina sa Hiruseng, kung may kailangan ko, sabihin mo sa akin at sasabihin ko sa kanaya sa susunod. Asawa niya ako gusto ko lang siyang dalang tanghalian. Makang nakilat ang bagong empleyado at bimilong, hindi ba si Lani ang asawa niya, ganito na lang ako naliwanagan. Anong sinasabi mong mayroon ka na? Patawarin niyo ako, nakakamali lang akong pagkakantindi. Pagkatapos niyang magsalita, nakita niya na dumating si Lani at nakita niyang na nandito sa kaya nagtanong siya. Bakit ka nandito? Alam kong pagod ka sa pagkain sa labas kaya naglito akong tanghalian para sa iyo, nakita mo bang malalahanan ako? Sa Milan ngayon, hindi mo na kailangang makabala pa. Hanaya na naman, ano bang mali sa pag-alahang asawa sa kaniyang asawa? Timinsan kay Lani nagtataka siya, sa si Lani Batu. Malapit na kliyenteng tindahan, sobrang malapit kaya napakamalan na kayong mag-asawa. Timinsan kay Lani at sinabi, pareho tayong boba kaya alam mo na ang lapitan ang asawang ibang tao ay hindi tama. Naintindihan mo naman diba? Kailangan mo bang magsalitang masama kay Lani? Magkaibigan lang kami sa trabaho. Nagpapaliwanag lang ako. Pagkatapos kimain nang walang tao sinabi niya kaifen. Alam mo na hindi na tayo mag-asawa, hiwalay na tayo kaya iwag mo na akong tawaging asawa. Alam ko pero sige na imiwi na ako. Pag-iwi niya, galit siyang ikinwento kay Aling Susan. Alam kong may kabit siya sa labas. Talaga. Ang kabahong empleyado doon akala nilang asawa niya siya, nakita ko silang magkasama na pumunta sa trabaho. Nawala ko na ba talaga siya? Kama ka lang, mayroon ka pang chibu para magka-problema. Nachtplano sina Aling Susan at vanagamitin si Shibuya para pagalansang, imiyak at timawag sa fangkaing, may nanghari kay Shibuya, nagsisika siya kanina po. Ayan mo akong kung may mali sa akin, pakisabi sa akin para maayos ko ang aking salan. Himinahon ka, pipenta ako diyan agad. Sa totoo lang, ayos lang si B-boy, nagpapanghap lang si Nina para pentahan siya ni Unayok. Kamusta si B-boy? Sinisika niya lahat na kinakaniya, natatakot ako. Dalhin na lang natin siya sa doktor. Sabi niya. Sa tingin ko ayos na siya. Natakot lang ako kanina kaya tinawahan kita. Imiwi ka pagkatapos makipaglaro kay B-boy hanggang sa hobby. Dito ka na ba matitilok? Miss ka na ni B-boy. Sobrang saya niya nang pumunta ka rito. Gusto mo bang dito ka na lang matilok kasama kaming makinan ngayong hobby? Ayos na naman si B-boy, baka may mangyari sa ng hobby kaya natatakot ako. Taman ka Unayok, dito ka na lang matilok. Sige, dito na lang ako matitilok. Nang habang yun, nahisap si Unayok at Nina, matagal na rin natin hindi nakawang makatabi bilang pamilya. Kaya pa ba tayong bumalik sa dati? Hindi ko pa naisip ayon. Matilok ka na. Matitilok na ako rito. Hindi na kaya ni Unayok ang kanayang layanan, sobrang nainis si Nina. Sige, iwag mo akong sisihin. Pinentahan ni Nina si Lani. Gusto kitang makasap. Anong gusto mong sabihin? Sinampal ni Nina si Lani, wala kang kayan, sinisira mo ang pamilyang iba. Imalis ka na sa biyahe ni Unayok ngayon. Sibikan mo akong saktan. Sinasabi ko sa iyo, wala kang karapatang itusan ako. Wala akong karapatan. Dapat mong tandaan, ako ang asawa niya. Mayroon kaming anak. Asawa mo ba? Hindi ka ba nahiya sa sinasabi mo? Hiwalay na kayo. At kahit na hindi pa kayo hiwalay, hindi ka pa rin mahandang asawa. Napakasama mong baba. At sasabihin ko rin sa iyo, hindi ko bibitawan si Unayok. Pagkatapos niyang magsalita, imalis agad si Lani. Kinabukasan pagkakaaga, timawag si Lani kay Unayok, bakit ang aga mo timawag? Nagbigay ng hotel sa Sibet ang tiyan ko kaya kailangan maraming gamit na panloob. Kaya mo ba itong pinan? Bigyan mo akong 2 araw makikiya ko ang lahat. Kung ganon, samahan mo na lang ako doon. Gusto ko ring batiin ang tiyan ko. Sige. Pagkalipasang 2 araw, nakahanda na ang lahat, sumakay sila sa kotse papuntang Sibik Bay. Nagtrabaho sila ng buong araw at natapos din ang trabaho. Dahil madilim na, sinabi ni Tiyo, madilim na, dito na lang kayo matilok. Itirang niyo na lang itong bakasan sa Sibik Bay.
Sinabi agad ni Onayok, hindi po marami pa po akong kailangang tapisin sa trabaho, may iba pa akong kailangang ideliver bigas, natatakot akong hindi ko matapos. Sinabing dalawang empleyado, sige na hindi naman natin kailangang iprioritisa ang bahay na en. Dito na tayo, boss. Dahil nakita niya na gesturen lahat na manatili pimayag na rin siya. Tumiloy siya at ang kanang mga empleyado sa hotel ng Tiyo-Tiyo. Dahil nagtrabaho silang buong araw, nakatilok na ang lahat, si Onayok na lang ang nakaupo at nakisip. Anong inisip mo at balisa ka? Hindi ko namalayan na naklalakat ako. Tanong ni Lani. Wala naman. Bakit gising ka pa? Siguro hindi ako makatilok dahil hindi ako sanay dito. Gusto mo bang maklakat-lakat tayo sa tabing dagat? Baka makatilunghin. Sabay silang naklakat sa tabing dagat, nakikita ang alon na bumabagsak sa pampang. Tanong ni Lani, nakang masaya ba kayong dati mong asawa sa mga nakarang taon? Bakit mo tinatanong? Gusto ko lang malaman. Nakalangan ilang sandali at sinabi ni Lani, pwede bang bahan mo kaming pakakataon ngayon? Siguro makakalat ka pero tutuwa naman kita sa Milan nang nagtatrabaho pa ako sa probinsya. Dahil biglang lumipat ang kamakalang ko sa sidat, nawalan akong koneksyon sa ayaw at kinailangan kong ilabang ang pagmamahal na tuwat. Alam mo ba kung ano ako nasaktan at nagsisisi nang nalaman kong kasal ka na? Nagsisisi ako kung bakit hindi ko sinabi sa ayaw ang nararamdaman ko. Pasensya na. Gusto ko lang makfuti sa pagpapanlat ng karir ko para mabawi ko ang karapatan na alahan sa B-boy. Kahit ano pa katagal, basta sabihin mo na bibigyan mo akong pakakataon, maghintay ako. Lani, hindi ako karapat-dapat na maghintay ko sa akin ganito. Kung ikaw ay siguradong karapat-dapat. Sa mila nang ikasal ka, ito ang inang pakakataon na naramdaman ko na sobrang mahal ako. Ang katapatan sa hili ay nanalo kay Lani na kaya ang piso ni Onayok. Bigyan mo akong konting oras, panghako ko na bibigyan kita ng magandang sahod. Hindi ka nagmamadali, hayaan mo akong suportahan ka sa Milan ngayon. Nakakapan sila. Kaya ang piso na basag ni Onayok ay pinakaling ni Lani. Sa Milan noon, hindi na lang sila naging magkaibigang kliyente. Nagkaroon si Laning pakakatong ibahagi ang kaligayahan at kalangkitan kasama niya, inalahan siya ang higit pa. Sa panahon ni Nina, hindi niya basta-basta bibitawan si Onayok. Nakahanda si Onayok na kimain kasama si Lani nang biglang timawag, tatay, miss na kita. Pwede mo ba akong samahan na kimain ngayon? Pipinta ako diyan. Pinatay niya ang telepono, nakita ni Onayok na mukhang biho si Lani. Pasensya ka na mukhang hindi kita masasabayan. Ayos lang, marami pa tayong oras. Sinabi ni Nina kay B-boy na timawag kay Onayok para hindi siya magkaroon ng pakakatong limabas kasama si Lani. Pagdating ni Onayok sa bahay, tumakbo si B-boy at niyakap siya. Pimasok ka, tapos na akong maklito. Kimain silang masaya. Nang polis na siya, nakpayag si Nina na gusto niyang manatili siya. Pero sa pakakatong ito, sinabi ni Onayok kay Nina, hiwag mo nang gamitin si B-boy para pigilan ako, lalo lang itong nakakahilo sa akin. Hindi na ba tayo pwedeng bumalik sa dati? Wala na tayong kapalaran. Sa isay ni B-boy, sisibikan kong kinan ang kustodiya niya. Anong sinasabi mo? Iwag mong tangkang kinan sa B-boy. Nina, tingnan mo ang sarili mo kung kaya mo bang alakan ang bata. May sakit ang nanay, sa tingnan mo ba madali ang makalakan bata? Kaya kong makalaka. Hindi mo pwedeng kinan ang bata. Imalis si Onayok. Nakalala si Nina at naktisasaw na. Kasapin si Lani. Nakita ni Lani si Nina, alam niya na may nangyari na naman. Wala ka bang hinakawa kaya pinipintahan mo ako? Binabalaan kita, limayo ka kay Onayok, kung hindi, hiwag mo akong sisihin. Tingnan mo ang sarili mo, karapat-dapat ka bang bumalik sa kanaya? Nakang mabiti ka bang asawa? Nang mahirap si Onayok, sinisi mo siya. Nakipagrelasyon ka pa sa iba. Minahal mo ba talaga si Onayok? Kung hindi nakang matahampay si Onayok, siguradong hindi kaniya papakasalan. Ngayon na mayroon na siyang bakong kaligayahan, pinipigilan mo siya. Bakit may makataong ganito kasama sa mundo? Napaisip si Nina sa sinabi ni Lani, tama ha, hindi ako dapat limitap sa bihay niya. Napakasama at makasarili ko.
Pagkatapos ang pagkakataong ito, nagsimula na siyang bahian ang kanayang ikhali, tanggapin na bibitawan si Unayok para maging masaya siya sa kanayang pagmamahal, sinisikap niya na bayaran si Unayok. Nang makita niya sa salaya na abala sa trabaho, nagsalita si Van Ate, magfuytjes ka na lang sa trabaho mo. Gemagaling na si nanay, di malaf ka lang paminsan-minsan, ako na ang bahala kay nanay. Hindi ka pa sanay gawin ang mabahay na tuwe kaya ko pa namang mahlang oras. Nakita ni Aling Susan na kinakailangan ni Van na alahan siya sa bahay, sinabi niya, sobrang magaling na ako, kaya kong alahan ang sarili ko. May ginagawa lang ako na mabahal. Nakitang Aling Susan na may katitiran, dahil hindi siya pwedeng manatili sa bahay ganito, nagtanong si Van Ate, may binibigsan ba kayong trabaho? Gusto kong magtrabaho. Hindi na maganda kang mananatili lang akong ganito. Natitiwa ako sa baho mong pag-ikhali. Magtatanong ako sa boss ko kung pwede kang magtrabaho, medyo flexible ang oras kaya pwede ko pang mag-alaga sa nanay. Napakagaling. Inang araw ni Van sa trabaho, manimano ang trabaho kaya hindi pa rin siya sanay. Way ikaw na bahihan, bilisan mo. Ang bahal-bahal mo. Ang tahal mo na diyan pero wala ka pang natatapos. Dahil hindi pa siya nakakagawang ganitong trabaho noon kaya palagi siyang pinakakalitan. Dahil dito, nalaman niya kung gaano kahirap kimitang pera. Naalala niya nang pinakakakahastasan niya ang kanayang pera, nagsisisi siya. Nang nachtelever siya sa kliyente, nakita niya ang billboard na nakahanap ng bridal dress model. Tama, sa dati ay modelo. Dali-dali siyang imiwi at sinabi kay Van. Nakita niyang nakahanap ng modelo ang tandaan na ito, baka gusto mong subikan. Sobrang nakapapasalamat ako. Nang mag-apply siya, dahil may karanasan siya sa pagmumodelo at medyo maganda siya, madali siyang nakahanap ng trabaho. Pagkawi niya, nakita niya sa salaya, sabay akap sa kanaya. May trabaho na ako. Salamat. Sikapan mabiti sa trabaho mo. Natitiwa ako para sa iyo. Nakita ni Aling Susan ang dalawang baba na masaya. Nakita niya na hindi naktanim galit sa salaya, sa halip pinakmamalasakitan at inalahan siya palit-ilit. Nakita na rin niya na handa siyang tulungan ang kanang anak. Inti-inti na rin niyang binibitawan ang kabahay na hindi niya matanghap sa nakaroon at tinanghap na sa salaya bilang tinay na anak. Matatak na rin ngayon ang trabaho ni Van. Nang naksut siyang damit para sa photoshoot, nasaktan ang piso ni Van nang makita niyang makasama sina Unayok at Lani para mamiling damit. Nang makita sila sa sitwasang ito, nahiya si Van at imiwas. Anong ginagawa mo dito? Tanong ni Unayok. Nagmumodelo ako para sa soap na ito. Ipapakamit mo ba kay Lani ang damit na ito? Binabati ko kayong dalawa. Timanghan siya kay Lani at sinabi, ang lahat ng mga damit ito ay baho, kung kailangan mong payo, tawahan mo lang ako. Sige po. Magpaalam na ako, kailangan ko ng magtrabaho. Imalis si Van, pinakita niya na masaya siya para sa kanila pero sa piso niya, malungkot siya at nangihinayang. Hindi niya inaasahan na ganun kabilis ang pag-unlad nila. Gumagawa sa salayan ng bahay-bahay at nakipon pera para makabili ang pamilya niyang bahay. Siya ang gumagawang makapalamiti sa kwarto para kay Biboy. Nang makita niya ang kwarto na pinunglarian na gusto niya, masaya siya, tutuwa ba na kwarto ko to? Tama. Sa Milan ngayon dito ka natitira. Ay, nanay. Ikaw ang pinakamagaling. Gustong-gusto ko itong kwarto, nanay. Dahil nakita ni Salaya na masaya ang kanayang anak, masaya rin siya. Nakita ni Tio ang lahat ng sinisikap, nakpaho rin siya at nagsimilang suportahan sa Salaya. Kahit na hindi niya pwedeng palitan ang kanayang asawa, sinisuportahan niya pa rin ang kanayang asawa sa kanayang likiran. Inalahan niya ang gawaing bahay at nakahatid kay Biboy sa paralan para makapagfutis ang kanayang asawa sa kanayang trabaho. Sa kanayang bakanting oras, dinadalan niya si Biboy sa kanayang lula. Nakita niya ang kalakayang pakbawang kanayang kondisyon kaya masaya rin siya. Pagkatapos ng lahat, napaktanto na rin chewing ang piso ni Salaya. Hinawakan niya ang kamay ni Salaya at sinabi, sobrang nagsisisi ako, ang takot kong kinamimihan, pero sa mahirap na panahong ito, tinilanghan mo ako. At hindi mo ako iniwan. Hindi ko alam kung paano ako magpapasalamat sa iyo. Nanay, matahal na yan, kailangan natin kalimitan na lang ang tungkol doon at mamihayang masaya. Gusto ko lang humalang ka para masaya tayong mabihay.
Imiyak si aling sa sandal sa kasiyahan at pakpapasalamat, pinasalamatan rin niyang lihim sa salaya dol sa patiloy na paktilong sa kanaya. Sa isang pakalaha kay Biboy, alam ni unayok na siya lang ang lakas ni Fengkaya hindi na niya kinyo ang karapatan para alahan siya. Dimatang rin ang matahol na hinihintay ni Lani, natakpian rin ni unayok ang tamang bobo para sa kanaya. Paminsan-minsan binibisita niya po rin si Nafnat ang kanayang anak at ipinapasal sa Biboy. Pagkatapos mula ang pagsibok na hanap rin bovato ang kanilang kalikayan.